Sa mga sandaling ito mga kapuso, makakapanayam natin live si Engineer Greg De Vera II, Senior Weather Specialist ng Pag-asa. Magandang hapon, Engineer Greg. Magandang hapon din sa CJ at ganun po sa ating mga kapuso na nanonood. Ano ang latest sa bagyong Ulysses? Nasaan na ang bagyo? Palabas na ba o nakalabas na ba sa Philippine Area of Responsibility? Alam mo CJ, no, itong bagyong si Ulysses ay andito pa ito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po ay kumikilos papalayo sa ating bansa patungong ang bansang Vietnam at inaasahan po natin na bukas po ng umaga ay nakalabas na po ito sa ating Philippine Area of Responsibility. Dahil sa sunod-sunod na pananalasan ng bagyo, kumusta ang mga kailugan at dam sa Pangasinan? Alam mo, dito sa ating lalawigan, mayroon po tayong kailugan na binabantay. No? Mayroon pong tatlo. Andiyan po yung Agno River, Buid Patalan, at Pantal Sinukulan. No? At sa ngayon, yung mga tatlong ilog natin yan is nasa below alert pa rin. Ibig sabihin, nasa normal yung mga tubig yan. Kasi alam mo, yung mga bagyong nagdaan, itong Rolly, Shuni, at Tunyo, ay dito siya dumaan sa may Southern Luzon o Visayas. No? At wala itong malaking naitulong para magdagan yung ating tubig dito sa ating kilugan. Samantala dito naman sa San Roque Dam, no, yung ang kanilang normal water level dyan is nasa 280 meters. But sa ngayon, yung kanilang sukat is nasa 258. So napakalayo pa ito, no? Kulang na kulang pa ito ng 22 meters para maabot nila yung normal high ng San Roque Dam. Engineer Greg, huling bagyo na ba itong Ulysses o may hahabol pa ngayong taon? Wag naman sana. Alam mo CJ, dahil nga meron po tayong La Nina na nararanasan, no, posible magkaroon po tayo ng 2 hanggang 3 bagyo bago matapos ang taong kasalukuyan, CJ. So, ano ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw, Sir Greg? Considering na bukas nga ay lalabas na nga itong bagyong si Ulysses, so inaasahan po natin na bukas ay gaganda na yung ating panahon hanggang sa weekend. At hanggang sa weekend, ay nakikita po natin na wala po tayong LPA o bagyo na posibleng pumalit muna dito sa bagyong si Ulysses. So ibig sabihin, magiging maganda yung ating panahon. Kaya kung mayroon po tayong mga outdoor activities this coming weekend, so pwede po natin gawin yan, CJ, no? Lalo na yung mga maglalaba dahil this coming weekend, gagawin po rin yan yung maglalaba, CJ. Ako rin. Okay. Paalala na lang po sa ating mga kapuso. Go ahead, Sir Greg. Considering na mayroon po tayong La Nina na nararanasan, no? So ibig sabihin medyo mapapadalas pa rin yung ating ulan hanggang itong buwan, hanggang sa buwan ng December. Kaya dapat tuloy-tuloy po yung ating pag-monitor dito sa ating mga advisories na pinapalabas, ano? Para maiwasan po natin yung mga sakuna na pwede nating maranasan. Dahil ako po, ang inyong lingkod ay naniniwala po na walang panama ang sakuna sa taong laging handa. Mga kapuso, nakapanayan po natin si Engineer Greg De Vera II, Senior Weather Specialist ng Pag-asa.